see, 'cause I think I do want you next to me. Ayan, bahay na ako, and yung naririnig yung parang maingay, ano yan, yung air fryer yan, kasi nagluluto ako ng chicken nuggets, and magluluto rin ako ng french fries. So, light dinner lang kami, kasi diba, aalis kami bukas. So, yeah. So, i-haul ko lang itong mga pinabili ko. Ito, bumili ako ng dalawang ganitong celery, kasi long life naman siya sa ano yung sarap. Kasi kung malala nyo, yung ininom ko kanina, nag-long weekend na kami nung Kila Race. So, ilang araw na yun, 3 days, 4 days Kila Race, tapos siguro mga 6 days siya sa ref. So, okay pa naman siya. So, bumili na ako ng dalawa. Ayan, dalawa. $4.90 lang siya sa Foodland, diba? $8 something yun. And, bumili ako ng apples. Ayan. And, ano pa? Ito yung Indomie instant noodles. And kiwi. Ito yung, ano siya, $3 for 8 pieces. So, mura na siya. And bumili ako ng etong cheese sticks. Ayan, long life din. So, hindi ito linalagay sa ref. Nung binili ko to doon siya sa may mga tawag na yung may parang Eden Craft. So, yan. Cheese sticks. Masarap to. Favorite nila yan. And bumili ako ng ito yung vitamin. No, the small one, because this one is on sale. Ayan si Holly. No, na yan. Later. I think I got two. Nandito na rin sila. Nauna lang akong konti, then sila na rin. Nandito na rin. Ito yung vitamins nila, yung gummies. Yeah, Nature's Way. Nature's Way. Yung maliit ang kinuha ko, kasi naka-sale siya. $7 something na. So, dalawa. Hinanap na ni Zach. Dalawa yung kinuha ko. So, sa isang ganitong maliit, mayroon siyang 60 pieces. And, yeah. So, ayan, 120 pieces. Dalawa niyan. Si Zach naghahalukay na doon. Wait, Baba. I got your coffee, Han. Just 2 coffees. And, dinala ko si Jan ng ice break. Yung extra shot na coffee niya. Ayan, dalawa nito. Ayan, dalawa. And, bumili ako ng baon para bukas, Doritos. Dalawa yung Cheese Supreme. Dalawa nito. Ayan, dalawa. And, eto, nakita nyo ito. Bumili ako ng super fries na sauce string. Ayan, yung maliliit to, payat. Tapos, eto naman yung kaya yung crinkle na french fries. So, itong gusto, crinkle. Ayan, itong gusto ni Jan. Pero yung lulutuin ko ngayon is yung maliit. Ito, oh. Kasi itong gusto nila kuya ng mga bata. And bumili ako ng isang pack na Yakult. 2, 4, 6, 8, 10. So, 10 siya. So, yan. Wala. Bumili ako dito kasi naiwan ko nga yung eco bag. Bumili ako nito kasi naka-half price siya. $2 something lang siya eh. $2.70. So, bumili ako ng 10 nito. Ayan, 10 yan. Ayan siya. Ilalagay natin siya sa balikbayan box. So, ayan. Nagpapaunti-unti na ako na mamili para sa balikbayan box para hindi biglaan kasi medyo malaking konti naman yung balikbayang box natin. Hindi naman ganun kalaki, pero syempre, mas maganda na yung paunti-unti bumibili para hindi mabigat sa bulsa. And, sa house, pumunta ko sa house kasi ano sila, eto sabi dito, 70% kasi magre-renovate sila, magko-close sila, so parang gusto nilang maubos yung paninda nila. So, bumili ako nito. Dati, bumili na ako nito. Eto yung mga binili ko sa house before. Eto, bumili akong ganito, green. Tapos, pink nito. Eto, matagal na to sa akin. Years na to sa akin. Eto yung nabili ko nung, last year. Ayan. Bumili ako nito. Iba-ibang kulay. So, ngayon,
pumunta ulit ako kasi magsasara sila para habang rini-renovate. Ay, ba't na ganito na to? So, bumila ako nito, yung whisk na pink. Kasi may pink ako nito, tapos may pink na heart. Tapos, binili ko na rin yung ganito. Pink na pang mash, pink na eto, sandok, and pink na tong, eto, ayan, and pink na gunting. Ayan. Ano, paano ba ito buksan? Tinatry ko itong buksan eh. Ah, madali lang pala. Ayan. Meron na kami yung silver dyan, pero wala lang. nakita lang ako kasi lahat pink na, oh. Diba? Pink lang tayo. Hindi naman, baka sabihin yung favorite ko yung color na pink. Hindi naman. Parang gusto ko lang talaga ang kulay niya. Kasi yung pagka-pink niya, hindi yung, basta yung baby powder pink siya. Baby powder pink. So, ayan. Bumila ko niyan. And, diba, ang plano ko, bibili lang ako sa Kohl's ng mga, meron pa akong kulang. Ayun, meron pa pala. Ito pa yung Kohl's. Sa Kohl's ko din. Balik natin to dito. Ito yung, kasi diba, sabi ko sa inyo, sa Monday, Tuesday ako makakapag-grocery. So, bukas, wala nang fruits din sila. Ah, mayroon pa pala. Apple na lang yung nandun. Sa Lunes, hindi ako makakapag-grocery kasi, ano yun, tawag nun? Swimming ng mga bata. So, baka Tuesday na ako makapag-grocery. So, ayan, bumili lang ako nito. Eto, kuya, I got you this, kuya, and sa Jats. Kasi mayroon, gustong-gusto nila yung Jats na eto. Linalagay ko lang siya sa, where is it, kuya? Ah, nasa car. Mayroon kasi yung, basta mayroong isang box na binubuksan mo lang na maliit. Tapos, nilalagay ko sa ziplock para baon nila. Kasi gustong-gusto ni kuya yung Jats. So, meron silang ganito nakapack na 8 pieces. So, ayan. Bumili ako ng dalawa yata nito. Yeah, dalawa. So, ayan. Dalawang Jats. Tapos, isa nitong shapes. Kasi sila kuya, hindi lang isa ang binabaon nila. So, sa isang pack, meron siyang 8 pieces. So, hanggang Tuesday nila yan. Tapos, bumili ako, kuya, yung, eto, peaches. Yeah, peach, yeah. 8 pieces siya. Ayan. Alam nyo na to, diba? Nakita nyo na to before. That's not burger, kuya. So, may dalawang ganito. 4 yung nasa ganito. Yeah, 8 pieces, kuya. So, no. Apple and peaches. Ayan, no. Hindi pala lang siya peach. Ayan. So, yan yung laman niya. No, I thought it was a peach only. It's a pear and peach. Yeah, pear. Yeah. Ooh! Do I know one drop? No, later because we're gonna have tea soon. After tea? After tea. And, bumila ako ng pop-tops para baon namin on the way there. Isang black carrot and isang apple. Ayan. So, okay. Nandito na naman si Holly Girl. Where's your... Ba't mo na naman tinanggal yun? Lagi yung tinatanggal yung tali niya. So, eto. Huh? Where's Boga? There's no burger, Baba. That is, Where is it? Where is the Boga? that is, tawag nun, Where is it's not burger, Baba. It's dinosaur nuggets. It's cooking. So, di ba ang plano ko? Boga! There's no burger. No burger, Baba. Where is it? I don't have burger. Hinahanapan niya akong burger. Wala ditong burger, Baba. Where is it? No. I don't have. This is, nuggets, Baba. Ang ingay na nga ng air fryer. Ang ingay. Where is the Boga? There's no burger, Baba. There's no burger. So, di ba ang plano? Ha? Where is it? So, wait. Baba, you don't do that. Don't. Eto, bumili rin ako ng, di ba, Kohl's lang yung plano, pero nakapunta ako ng Priceline, House, tapos Cotton On. So, oy, be quiet, please. I'm just gonna finish this one. So, ito yung nabili ko sa Priceline, yung Instant Nail Polish Remover. Ayan. Dati, malaki siya. Ngayon, maliit na lang siya. O, paisa-isa na lang. Dati, pwede kong ilagay yung buong kamay kong ganito. Yung lahat ng daliri. Pero ngayon, paisa-isa na lang ganyan. Ang kinuha ko yung,
ano lang, yung acetone free kasi yung nail polish ko is ano lang naman siya, yung madaling matanggal. So, Holly, be quiet please. And bumili rin ako ng kung sa atin, ano to, Q-Fix. Nail polish na, eto, brown. Hindi ko alam kung anong, ano niya. Mad Mask. Sabi, Mad Mask. Ang kulay niya. Give it to Holly, please. And, eto yung white. Well, white. Ang nakalagay. Well. So, ayan siya. Ang brand niya is Color Therapy. Ayan. Hindi na ako bumili ng colorless kasi meron pa ako dyan. Alam ko meron pa ako dyan. Dalawa yun. Tingnan ko na lang mamaya. Tapos, sa Cotton On, pumunta kami and si Holly, nung nakita niya to, hindi niya na to binitawan. Nung nasa counter na kami, tinanong ko, akala ko kasi ano siya, naka-sale kasi nandun siya sa mga box na kung saan may mga sale. So, siguro may naglagay lang doon pero hindi naman talaga siya sale. So, nung chinek siya, $24.99. So, sabi ko, wag na lang. So, pinalagay ko doon. Ang ginawa ng babae, kinuha niya. Tapos, binigyan si Holly ng sticker. Tapos, nung patapos na kami, hinahanap niya to. So, sabi ko, sige, kunin ko na lang. Kasi yung mga nabili ko naman ng mga t-shirt, ang mumura niya. So, eto, $7.50 lang siya, para kay kuya. Ayan. Ano siya, size 8. Okay lang kasi 7 na si kuya. Ayan siya, May color siya dyan. Kay kuya yan. Tapos, eto kay Holly. Size 2. Ang cute din, Ayan, $10 na lang siya. Dati siyang, magkano? Ayan, $10 siya. Ayan, dati siyang, siguro mga 20 something. Ayan, $24.99. Ayan, hindi ko lang makita niyo. Ayan, $24.99 siya. Ayan. Cute siya, may ano siya, may details siya sa harap. Tapos kay kuya ulit, size 8. Ayan, maliit kasi ang size ng maliit kasi ang size ng Cotton On. So pwede siyang size. Tapos na yung ano ko, yung ano tawag nito? Wait, narinig ko na kasi ito. Tapos na siya. Yung, di ba, nag-haul ako tapos nagluluto at the same time. Ayan, eto na yung nuggets. Dinosaur nuggets siya. And akala ko, yung nakuha ko sa freezer namin na French fries is yung yung maliit. Eto ba? Hindi pala, ano pala siya? Crinkle. Ayan, crinkle pala siya. So, ayan, 15 minutes siya. So, pagpatuloy ko na to. So, eto, kay kuya din to, size 8. Yun nga, ang size ng Cotton On is maliliit. So, pwede na to kay kuya. So, $7.50 siya. Dati siyang $14.99. Ayan, naglalaro sila doon. Andun sila, Ayun. So, dyan nanonood ng news. Naglalaro sila doon. Kaya, pasensya na kung maingay. Maingay tayo. Pasensya na. So, ayan. Kay kuya yan. Holly, stop yelling, please. Eto naman yung kay Sak naman. To size, size 7. Ayan. Dude. And then, nung pagbayad ko, di ba sabi $7.50? Yung iba, $5. Yung iba, $5. $14.99 siya dati. Ayan. Pero nakalagay dito, $7.50. Pero yung sa counter, yung iba, tigpa $5 yung t-shirt. Hindi ko alam kung alin dyan. What is that? Some for you and some for Sak. This is yours. Tiger. My Ayan. favorite animal is tiger. Is it? Ayan. Ito din, $7.50. Ayan. Baka $5 na lang kasi merong mga tigpa $5 na t-shirt. Tapos, eto. What is it? Ayan. Kay Sak. Star Wars. Zachary, you also have one, kuya. Ayan. Eto ata yung $5. Akala ko $10 siya. Eto yung $5. Naalala ko na. So, dating $19.99 siya. And nakalagay sa basta $5 na lang to. Kuya, be careful because may camera. Yes. Wait. Eto, Star Wars, pareho sila. Si kuya, ayaw na niya na pare-pareho ang damit nila. Pero mura lang kasi, $5, diba?
Dating $19.99. So, parang $20 na rin. So, this is a, what's this sock? Batman. Yeah. This is for sock. So, $5 din ata to, $7.50. So, yan, $10 siya. Basta hindi siya $10, $5 na lang to. Basta, mayroon na sa kayong resibo. So, ayan. $5 yung ibang t-shirt. Tapos, yung meron din naman na $7 na t-shirt. $7.50. Then, meron din $10. So, hindi ko alam kung alin yung $10 dito. Basta, ayan. Mura na siya kasi dati $19.99 sila dati. Ito. That looks big. Size 6. That one, size 6, kuya. Big? Oh, should have size 6. Mom, can I have that blue one? So, what? Oh, so, $19.99 din siya. So, tinignan ko lang. Tapos, eto. Zachary, size 5. So, ayan. So, basta, eto, oh, tingnan nyo, $24. So, eto siguro $10 to. Oh, $10 siya. So, $24.99. Kasi tinanong ko talaga siya, sabi ko pa-check kung naka-sale siya. So, $10 na lang siya. Ayan. Open it. Ayan. Open, it's open. What do you mean open it? This one, no, you cannot open it. Oh, this is different one. Oh, they don't have size of you, kuya. So, that's why I get one only for stock. And this is yours, kuya. Okay, kuya. So, basta less than $10 to. Ayan. Where's my animal? Kasi wala nakalagay eh. Where's my animal? Ayan, $7.50. Mom, can you get my animal? Wait, Papa. And eto kay kuya. Kay Sak. Ayan, $7.50 or $5 siya kasi nakalagay dito. $7.50, $5, $10. So, Oh, sticker. eto kay kuya. Yes! Oh, this is yours, kuya. Oh, meron din si kuya. Pareho kayo meron. And Zachary. Oh. So, eto, $16.99. You have to, wait, Baba, this is yours. This is Holly. Ayan kay Holly, yellow. You like it? Yeah, wait, I'm Mom, she goes for orange. This is not orange. This is yellow, kuya. It looks like This is orange. This is orange. So, this is $10. So, bakit ang $10? Wait, Baba. So, ayan, $10. Dati siya. Ala, kinukuha niya. Wait, Baba. Oh, walang nakalagay kung magkano siya before. Basta $10 siya. And eto ang cute, oh. $10. That's not orange. That's yellow. So, planchain ko na lang to. Tapos, eto na lang ang dalhin namin sa Adelaide. Ha? Holly. So, yun na yung guys. Yun na yung vlog. You don't have an animal, Baba. This is Kuya t-shirt. There's no size for you, Sak. That's why I can... only did size 6. No, they don't have size 6. The next... size 7. This is size 7 for Kuya. Why didn't you get me one? Because the next size is size 10. That's too big. Okay, you got a lot here. Gusto ni Sak ng ganito rin. Tingnan na lang natin. Baka next time meron sila, okay? So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Pasensya na kung maingay, ha. Yung air fryer, tapos flush yung kids. Pasensya. Thank you. Bye. Say bye na, Baba. Bye. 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 Ayun, pinapakita niya sa daddy niya. Dad! Dad! Dad, look! Too big! Tingnan niyo, ang kalat na naman, diba? Maglinis ako mamaya. Si Sak, pagkanta-kanta na siya. Tapos na yung kanya. At si Sak, ano siya? Tawag nun? Kita ko na lang sa inyo yung ginagawa ko patapos ko. Ano yung celery juice? Ito, dito ko na lang sinasala. Ayan, pinupuspos ko siya. Ayan, tapos na ako mag-ayos. And ayan, naka-impake na ako. Maro, it's finished, look! Nag-get cutter. Well, I'm picking up 130, that go like 12.50. 12.50. 12.50.
Basta ngayon, magagawa muna ko ng thumbnail para mamaya meron tayo. Paka, Sheta, Paka, Sarnelli Sanelli, Ridemeo, Redeemayo, Sanjoy, Sunjoy, Wayne, Wayne, Maxil, Maxwell, Ate Vanessa, Ate Vanessa, Vallejo, Vallejo. Don't get it right. Shut down. But